Hey guys! Welcome back to my channel. So today, i-review natin itong Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless Foundation. Hindi ko alam kung bakit ko pa ito i-review. Alam ko naman na marami na kayo napanood na review about this. Pero wala nang gusto ko pa din. Alam ko ang release date nito is June 1, 2017. Basahin na natin yung claims para mabilis. Mattifies and refines pores. Matches natural tone. Natural, seamless finish, mattify at ay, ibang language na pala yun. Nakalagay din dito that it is made in USA and it contains 30 ml. Nakalagay dito. And ang packaging niya ay, alam niyo naman, glass bottle. So yun nga, pagka-open nyo, yun nga, wala siyang, mga tawag dun, yung ganon. Yung ganon. Pump, yun. Wala siyang pump. O kaya yung ano, yung spatula, alam niyo yun? Spatula ba tawag dun? Yung applicator na ano, yung sa sansan, ganon. Wala siyang ganon. So, amoy natin. Amoy foundation. Yun lang, amoy foundation. And ang original price pala nito is 399 pesos, but I got this for only 279.3 nung nag-sale si Maybelline dun sa Lazada. Si Jensen bumili nito eh. Thank you. So, apply na natin siya para mabilis. Wait lang. Hindi ko alam kung igaganon ko ba siya o ano, kasi nangihinayang talaga ako. Saka baka madami kasi yung malabas eh. Hindi naman madami ako maglagay ng foundation. Ito na lang siguro yung sa takip yung gagamitin ko. Tsaka, gagamit na lang ako ng brush. Brush na maliit. So, alam ko, meron tong 10 shades. Ay, ang shade ko pala is, 128 Warm Nude. Meron siyang 10 shades, guys. Lalagay ko lang. Yun. Nakakapanghinayang kasi, magbuhos ng madami. 300 din yun. Kailangan matagal siya maubos. Para di sayang yun. Ayan. Nakalat ko lang muna siya na gantong brush. Tapos gagamit na ako ng beauty blender. Feeling ko kasi kapag nag-sponge shaded ako, maano niya agad. Masisipsip niya. Masisipsip niya natin ang foundation. Ayun nga, hindi siya mahirap i-apply. Hindi rin siya mahirap i-blend. Blend siya agad o, diba? Ang bilis. So, ayan. Tapos na. Tignan natin kung may transfer siya sa kamay. Meron siyang konti, pero nandun pa din naman. Hindi naman siya masyadong nawala. Tsaka, hindi rin pala siya, hindi niya rin na-cover yung mga scars ko. Ang dami ko kasi yung scars. Ewan ko. Pag nagkaka-pimples naman ako, hindi ko naman pinuputok. Bakit ganon? Diba ganun daw yun? Kapag pinutok mo, magmamark. Eh sa akin nga, hindi ko pinuputok, nagkakamark. Meron na naman ako dito ang tatlo. Ang galing. Tapos meron dito. Kasi yung iba, ang bilis nga matayo eh. Parang matte nga siya. Oo nga, matte. Kasi nakalagay doon, matte eh, diba? Pero yung pagka-matte niya, hindi flat. Alam nyo yun, yung kahit matte siya, meron pa rin glow sa mukha nyo. Yung, meron ba talaga? So yun nga, dahil sa glow, mas lalong nagiging mukhang bata yung mukha natin. Parang pwede mo na nga itong hindi isip ng powder eh. Pero nasa inyo, kasi ako talaga super oily ko, kaya ano ko pa ito. Tatapusin ko lang yung makeup ko, bali, mag-film pa ako ng isang video. Yes, sinisipag ang ate mo. Mag-film pa ako ng isang video, kaya babalik ako. Hey guys, so ito na, tapos na ang aking makeup. Eyeliner, blush, contour bronze,
and lipstick. So, tignan natin. Nag-concealer pala ako gamit ito. So, tignan natin kung magsistay ba yung blush, tsaka yung contour. Tsaka kung magsistay ba siya ng matte ng ganyan katagal, Tessie. So, yun. Tignan na lang natin. Bye. Babalik ako mamaya. So, ayun guys. Wala na yung blush, contour, and lipstick. Kilay na lang. Ayun guys. Last update na to. 11:59 PM na. And, kita-kita nyo naman. Wala na masyado yung makeup. Kilay na lang yung natira. Wala na yung contour, blush, tsaka yung kung ano-ano nilagay ko kanina. Pati nga lipstick wala na yung kumain kasi kami sa mga inisan. Eh, tignan nyo naman sobrang oily ko na nga, diba? Hindi pa ako nagbablot. Nagbablot pa lang ako ng tissue. Hindi papakita ko na lang sa inyo yan. Kitang-kita yung pimples ko na God. Ito yung nablot ko guys. May nag-transfer tapos may konti lang naman yung oil niya. Hindi naman katulad nung oil ko kapag hindi ako naka-matte foundation. Yun lang. I like me better when I'm with you.